Mga ka-sound, welcome back to my YouTube channel. Isa-sound test natin itong lahat ng mga box na ginagawa ko. Tara, samahan nyo ako. Mga ka-sound, set out muna kay Glenford Sudaria. Shout out ka vlog, ka-sound. At saka kay MJJ Vlog Official. Ka-sound, umpisahan natin sa isa-isa, no? Unahin na muna natin yung high, mid, at saka sub, no? Tapos isabay natin lahat. Mga ka-sound, yan munang high, oh. TNT na 300 watts yan, compression driver. At saka nagda-drive din ng 300 watts na amplifier. Tapos, ang susunod natin, yung mid. Patayin muna natin, oh. Ito na yung mid. Medyo low mid ang labas niya, no? Nagda-drive yung 500 watts na amplipass din. At saka yung isunod natin, yung B12 natin, ito naka-load sa 15 inches na 600 na DHC. Ang labas nito, low mid. At saka i-open din natin kasi per channel to. Ito naka-bridge to 15 natin na 600 na DHC. Ito yung doon sa taas, yung may trompa tayo doon na ginawa ko. Linagay ko sa channel 3 ng Karodyo, no? Ito, dagdag ng mid-range yan. DJ Raycon Remix. Ngayon, kabit, patugtugin natin yung sub natin, no? I-off muna natin to yung Karodyo natin. Ka-sound, sabay na natin lahat, no?
DJ Ron's on the mix. Let the showdown begin. Download activated. Boy, idol na? Kami pa! Preparing and initiating base test. Initiating sound check. Preparing and initiating Of a base sinking tide is rolling by like thunder now. As I look in your eyes, I hold on. Heartache. LMC Music Production. Powered by San Lorenzo X-Log. DJ and Gania by DJ Rap. Masaya Remix. Activated. Mix Club DJs. Mix Club DJs.
Mga kasound, yung lahat ng binuo natin, ganyan na, no? Ang susunod ko na video nito kung paano ko kinabit to, 4 kasi ng amplifiers ang gumagana rito, no? Sa ganitong mga box lang. I-demo ko sunod na araw yung mga connection dito sa 4 na amplifiers. Naprepara ko kasi ito lapit ng New Year eh. At saka may sasabihin din ako sa inyo noon. Saka mga kasound, yung dumaan din ulit pala, paki-subscribe na lang. At saka ipindot na rin yung notification bell at saka i-share na rin, no? At saka sa mga bago nating videos, notify ko kayo at saka makasubaybay kayo, no? Eh marami pa tayong gawin ng mga tutorial, no? At saka shout out pala sa mga kapitbahay ko. At saka thank you din sa mga lahat na nasuporta sa akin. God bless. At saka ingat, ha.